Parang Spider-Man dito. What's up guys? Nandito ulit kami. Papunta kami ngayon sa isang lugar na matagal na namin gustong puntahan. Kaso, laging nauuwi sa drawing. Kaya, this is it, pansit. Tuloy na guys. Magkakatuto na ang drawing. Tara, let's! Yan, nasa bundok na talaga tayo. Bundok hibok-hibok. Yan na yung bungangan ng kuweba. Baka may pangalan ka pa dyan. Pasulat. Ano? 50-50. Hospital niya. Ambulansya. Ano, 506. Ano, 506. 911. Number ng pulis. Ano guys, dito na kami sa may bunganga. Papasok ng kuweba. May tubig sa ilalim. Tara sa baba. Magkano tayo si Munir? Oh, last this. Alas 10? Oh. Malaki ang pakinabang natin kay Munir ngayon. Mabuti ako, may pang-control, oh. Di basta-basta Diba? Nagamit mo yung jacket mo? Ganyan lang yan? Siguro may isda dyan, kaya gano'n ang kulay. Hindi. Crocodile na dyan. May buhaya. Buhaya. Sige, no? Pwede, no? Ya. Oh. Wala kita, boss. Oh my God. It's hot. Maganda dito. Talaga yung hagdanan to. Ito na, mahirap. Pa-slide. Nandito na kami sa loob ng kuweba, guys. Ang init. Basta sa pawis. Ganda ng tubig, oh. Kulay blue. Anong tawag na blue dito? Yung Gatorade blue? O Tide blue? Basta malinaw yung tubig. Sarap pag swimming, kaso ayaw kong mabasa. Tayo sa may tubig. Paano ba bumaba? Wow.
Yun. Ay. Yun, yung tubig. Kaya tayo. Init dito sa loob. Init. Welcome to Heat Cave, Riyadh. Basang-basa sa ulan ay pawis. Ano, ibibidyo mo yung nagbibidyo? Video by the videoer. Ilang meters kayong lalim nito? Paakyat. Ayun, yung labas. Pahirapan to pag-akyat. Saan ba? Kastadian di Bangir. Ya, kit na, doon naman sa bundok. Basta na ako sa pawis. Samba. Oh, wow. Ang taas na nga akyatin. Ito na, akyatan na. Chalo. Saan ba maganda kumakyat? Dito. Doon ka na. Dito. Dahil nga mahirap. Mahirapan ka dito. Oh. Lilikdang dito ng Ay ba. Bye for now. Parang Spider-Man dito. Ito yung sinasabi ng reality. Ang hirap mamundok. Adventure talaga. Na. Nakabidyo to. Para video by the video. Malinaw dun, malinis dun. Sa? Dal banda. Gagamit ko dito yung ano ko. Tarik ka. Yung training ko sa ano. Wow. Oh.
Pahinga. Ya. Mataas pa. Oh, sarap ng hangin. Ayun, may hangin na. May kadala pa rin. May parasyon. Pahinga. Hihingal ako. Nakaikot ako doon sa may transmission line. Basa ako sa pawis, guys. Ang init sa loob. Hindi nakakatawa ng tao doon. May multo eh. Ha, lapit na. Hingal na hingal ako. Wala ma, mahina ka pala eh. Kasi ano, patay sila. Sabi nila lagi. Pagod. May kini. Kaya hindi na ako tumuli. Karating din sa taas. Kakayan. Namumulay. Sana ganito lang lagi kulay ko. Para ano, tisoy. Talagang Ayan guys, pauwi na kami. Maglalakad pa papuntang sasakyan. Pagod. Ang hirap umakyat. Gaano kahirap umakyat, ganoon din kahirap bumaba. Masyadong matarik yung dadaanan. Uwian na. Trabaho na naman bukas. Tapos ang holiday, tapos ang gala. ako na lang mag-isa. Kayod kalabaw na ulit. Ako na lang mag-isang maggagala. Kung saan makakarating. So na holiday after 60 days ba? 45 days. After 45 days. Tagal pa. Tapos wala pang sahod. Hanggang nga ulit.